Hello guys, good morning. This is LakayBarok vlog and welcome back again to my channel. Kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, please subscribe, like, share, comment, and click the notification bell button para ikaw ay unang ma-notify sa aking new updates or video. So for today's video guys, ay nandito tayo ngayon sa Ermou Shopping Center na kung saan ay nandito lahat ang mga iba't ibang klase at uri ng shop kung saan tayo ay magsha-shopping. So tara guys, libutin natin ang sentro ng Athena kung saan tayo ay magsha-shopping. So enjoy and stay tuned kay LakayBarok vlog. The center. Atrativo, Romano. Daming tao ngayon. Ermou store na sarado. Ito yung isa sa pinaka-traditional na bread nila, itong puluri. Now, for €1. Yan. Manis. Tapos yan, Christmas. Lumper. Pop air. Old church.
Acropolis. Outlet, Starbucks Cafe, Starbucks Coffee. Guys, marami pa rin saradong shop kasi summer dito, so yung iba pumunta ng mga island, yung bakasyon. Dito masarap yung pagkain nila dito guys, lalo na yung mga shawarma, yung mga salad, peta, pizza. Guys, ito yung mga shop. Magpinelas. Ayan. Scarf. €5. Ang bilihan ng gold. Saka, mga magnet, rep. Guys. One-day cruise. Where did they go? Delphi, Acropolis.
Guys, pasyalan dito. Resolver as coisas. Por exemplo, tu não. Yan, normal na sa kanila yan. Mga pagsusulat sa mga ganyan.